Hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? And you're back para sa programang Love Trip with your one and only DJ Maratoni. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Yes, I'm back. Kanina nga pinag-uusapan natin yung usapang pangarap. Ikaw ba? Kailan ka ba huling nangarap? Maliban dun sa pinangarap mong maging 50,000 o 50 milyang sahod mo kada buwan, well, actually, pangarap ko rin yan. Ano ba yung mga pinangarap mo noong bata ka na ngayon ay gustong-gusto mo pa rin matupad? Wow! Sige, bibigyan kita ng time mag-isip. Bigyan kita ng 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, nakaisip ka na? Ako kasi, sige, habang nag-iisip ka dyan, kwento ko lang yung akin. Ako kasi pinangarap kong maging abogado. Para raw, sabi ng uncle ko, para raw mamana ko sa kanya yung opisina niya na abogado rin siya. Kaya lang, na-realize ko, hindi siya kaya ng brain cells ko kasi kapag super seryoso. Alam mo yung pagiging abogado, di ba? Dapat lagi kang seryoso. Tapos kailangan lagi ka nagme-memorize sa mga Republic Act na yan. Ay nako, sa sobrang kalug kong tao, baka mamaya pag nasa korte ako, matawa lang ako. Tapos, sampalin ako nung judge. Hindi ko kaya maging serious. Serious sa love life, pwede pa. Kaya ngayon, alam mo, kung isa ka pa rin sa mga tao nga hindi pa rin nawawalan ng pag-asa na mangarap, well, sige. Since love naman kita, love ka ni DJ Maratoni, bibigyan kita ng 3 tips kung paano mo matutupad yung pangarap mo. Okay, una sa lahat, syempre, kailangan humingi ka ng tulong sa may kapal. Hindi sa may taong may kapal ang mukha, ha? Sa may kapal kay Lord. Humingi ka sa kanya siguro ng isang sign, tapos sabihin mo sa kanya kung ano yung gusto mo. Pero dapat specific ka. Kunyari, Lord, gusto ko po ng 50,000 na sweldo kada buwan. Pwede po ba? Tapos huwag mo kalimutan mag-thank you. Sabihin mo, tiway po. Tapos, number 2. Maniwala ka sa sarili mo. Siyempre, kung hindi ka maniniwala, hindi mo makukuha yung gusto mo. Damdamin mo. Isipin mo, nakuha mo na siya kahit hindi pa siya hiwalay sa asawa niya. Ay. Charot. Isipin mo, i-manifest mo na mayaman ka, na masaya ka. At isipin mo na makakamit mo yung pangarap mong kotse. Ako kasi pangarap ko magkaroon ng Porsche. Ay, Porsche pala yun. Ang hirap banggitin. Sige na nga, pwede na ako sa Honda. Number 3. Kumilos ka. Siyempre, take action. Aksyonan mo. Hindi naman lalapit sa'yo yung 50 mil kung hindi mo paghihirapan at pag-iipunan, di ba? Sunggaban mo na lahat ng pwede mong sunggaban para marami kang malamas. Malamas na pera. Go. Kaya mo yan. Susuportahan kita. Ano lang? Diba? Simpleng-simple lang yan. Hindi pa huli ang lahat para matupad ang mga pangarap mo sa buhay. Bata ka pa. Ilang taong ka na ba? 50? O may 50 years ka pa. Kaya mo pa yan. Eto. Kung isa ka rin sa mga nangarap na manalo sa Love Knows No Boundaries ng 90.7 Love Radio Manila ay for sure, suwerte ka ngayong araw. Dahil maya-maya lang ay babanggitin ko na po ang nanalo sa ating Love Knows No Boundaries ngayong hapon. Kaya naman tutok-tutok lang ngayong Feel Good Thursday dito sa programang Love Trip. With your one and only, still newest and freshest DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake!